2024 New Honda Click 160 mga idol. Ito pong ating feature for today, ang ating bagong model update. And kung kayo po ay mahilig sa mga scooter at gusto nyo po easy to use and convenient na rin, plus malakas ang makina with ESP Plus engine, ito po ang bagay sa inyo mga idols. Siyempre itong ating pinakasikat na scooter 125cc Honda Click 125 with a SRP 80,900. Ito mga idols, paporma rin tong ating 125 na to. Well, kung gusto mo upgraded version at mas malakas na engine, plus mas hitik sa features, mas maraming updated features, ito po ang magiging next din yung pipiliin. Ito pong ating bagong Honda Click 160 mga idol. And siguradong babagay sa ito mga idols kahit anong type of rider ka pa. Napa-estudyante ka man, lady rider, or nag-o-opisina, or gusto mong gamitin to pang negosyo mo, or gamitin na pang angkas or joyride, ano? Perfecto kasi mas madali itong gamitin, mas easy to use, very comfortable din sa mga sasakay sa atin, yung mga passenger natin. At ang kagandahan dyan, kahit may dala pa, marami tayong gamit dahil meron tayong middle flat footboard. At ang presyo nito SRP 122,900 sa installment, down payment 11,800, 36 months 5,800, at yung ating mga old model na available pa rin kung meron kayong maabutan, meron niyang promo less 3,500. Ang color na available, matte solar red metallic, matte gunpowder black metallic, at yung isa pa matte pearl crater white. So tatlong kulay yan. Lahat na po yan meron ng bagong bold sticker na Click 160 sa gilid, ano. From old model mga idols na plain lang yung kanyang color, ngayon po meron na siyang bagong sticker or graphics na nilagay dun sa kanilang fairings, ano. At syempre mas magdagdag ng ano yan, ng magandang design at magandang looks. Syempre pagdating naman sa ating engine specs and transmission, 157cc to, 4-stroke, 4 valves, at yan po ay ESP Plus engine, program fuel injection, liquid cooling, CVT transmission. Ang max power nito 15.2 HP at 8,500 RPM at maximum torque 13.8 Newton meters at 7,000 RPM. Bore by stroke 60 by 55.5 mm ang kanyang sukat, at ang ating namang compression ratio ng ating Click 160 12.0 by 1. Yan po mga idols yung ating mga specs para sa ating engine, at sa ating namang top speed approximate lang naman, 115 to 120 km per hour. Siyempre, depende sa bigat ng rider yan. Mas magaan, mas mabilis ang takbuhan natin dito. And pagdating naman sa ating suspension, yung ating harapan, yan po ay naka-telescopic forks. And another info mga idols, ang ating Honda Motors, yan po, mostly ang mga ginagamit nilang suspension ay Showa brand. Yan ay Japanese company, subsidiary din ng Honda Motors yan. At yan po ay talagang specialized nila pagdating sa performance ng mga suspension. Kaya talagang quality. Ang ating rear suspension, nandun po ay naka-single shock absorber. Same din na brand yan, Showa. Talagang masasabi natin kahit meron ka bang passenger o meron kang dalang mabigat, walang problema kahit single shock yan. Dahil quality yung ating nakalagay at performance talaga ang ibibigay sa atin ng ating Showa brand shocks na to. Ang ating naman front brake, yan naman po ay naka-hydraulic disc, 1 piston caliper, Tokiko ang ginamit nilang brand dyan, another Japanese company. At syempre pagdating sa mga brand, quality din po ito. With combined braking system, talagang solid din ang ating stopping power dito po sa ating Click 160. Ang combined braking system, sabay po na nagbe-brake yung ating harap at likod. Merong certain percentage yan. At siguradong mas confident tayo sa ating pagbe-brake or stopping power. And syempre, usual comment ng ating mga idols, pag napapanood natin ang Click 160, sabi nila gusto nila dual disc front and rear. And comes with anti-lock braking system. Again mga idols, itong ating model na Click 160, ang targeted market ito, yung mas mababang level. Kasi nga meron na tayong PCX 160, Airblade at ADB for high-end market naman. Siyempre itong ating Click 160, mas affordable. Sabi ko nga sa inyo, ito yung ating model next to the Click 125. At para naman sa ating wheels, yan po ay naka 14-inch na wheels, at yan po ay lahat ay tubeless Federal tires yung ginamit. Ang sukat sa harapan 90-80 by 14 at sa likod naman 180 by 14. Ang sukat ng wheelbase nito 1,278 mm. So medyo may kalakihan din ito ang ating bagong Click 160, at ang ground clearance naman 138 mm. So mga idols natin, perfecto kahit anong size pa ng height ninyo.
itong ating Click 160. At ang the best dyan, lightweight itong ating scooter na to, 116 kilograms. Kung kukumpare nyo sa mga high-end scooter, almost 120 to 130 kilograms na yung mga yon. At itong ating Click 160, mas convenient at mas comfortable sa mga riders yan dahil yung ating upuan, quality rin yung ating ginamit na foam, makapal din. At sigurado mag-enjoy din tayo kahit long ride, hindi masakit sa puwet. Sa pa dyan, ang ating seat height, 778 mm. Ako, ang height ko ay 5'6". Aba, flat-footed po tayo sa ating pagsakay dito sa ating scooter na to. At isa rin yan sa advantage mga idol kung ito ang bibilin mong scooter na pang-service mo. And para naman sa ating upuan na to, meron din tayong compartment dyan sa loob. Pwede nating ilagay yung mga essential natin, yung mga dala nating ibang gamit. And yung ating battery yan po ay maintenance free. At yung brand na ginamit ng battery na yan ay GS, quality rin po talaga, pang matagalan. Yun po yung kagandahan pag binili nyo po Honda motorcycle. Yung ating namang gasolina mga idols, syempre, andyan sa loob din yung ating kargahan. 5.5 liters yung kanyang fuel capacity. At sa kanya namang mileage or fuel consumption, napakatipid din sa gas nito mga idols, 46.7 km per liter. Ang kasya naman nating engine oil dito ay 0.9 liter. Plus, ang ating motor na to, meron itong equipped na helmet hook. So, convenient para sa atin pag tayo po ay nag-park. So, meron na tayong daladalang helmet. Pwede nating iwanan. Siguradong secure din po ito, mga idol. Siyempre, yung ating namang Click 160, ito naman po ay naka-smart key system. Meron na yung anti-theft alarm para sa security ng ating scooter na to. At meron yung answer back system. So, pag pinindot mo sa inyong keyless yan, malalaman mo kung saan ka nakapark. And perfect yan, convenient para sa atin, para pag hinahanap natin yung ating motor o saan tayo nag-parking. Well, meron din tayong compartment dito sa left side at meron niyang cover. Plus, nandyan din yung ating USB charger. So, ready na yan. Hindi na natin kailangang bumili ng socket charger. Perfect yan para yung ating smartphone, hindi natin malolobat. And additional mga idols, pag naka-side stand po tayo, hindi natin may start yung engine dahil meron tong cut-off switch. Pag naka-side stand ka, yan po ay kailangan nyo pang itupi para may start natin yung engine. At ang kagandahan dito, meron tayong middle floorboard, yung ating tinatawag na gulay board. Siyempre maganda yan pag may mga dala-dala pa tayong maraming gamit, pwede nating ilagay dyan as convenient para sa atin, mas comfortable. At equip din po ang ating Click 160 ng park brake lock. So pag nag-park tayo sa medyo slant na lugar, magandang security yan para sa ating motor. Plus mga idol, yung ating mga switches and buttons, makita naman nyo kung gano'ng kaganda at quality talaga. Tsaka talagang matibay, very good ang kanyang appearance. At siyempre yung ating idling stop and start system, meron ding equip itong ating Click 160. Kaya matipid po sa fuel consumption itong ating scooter na to. At siyempre yung ating fully digital instrument panel. Very informative yan, may speedometer, trip meter, fuel gauge, clock, at iba pa mga idols. So very modern po talaga itong ating Click 160. Plus, stylish din yung ating all-LED lighting system. So, lahat po ng mga ilaw natin from daytime running light, yung ating high-end low beam, at yung ating mga signal light, signal indicators natin, lahat po yan LED. Yun po yung advantage pag tayo po ay bumili ng Honda. Quality lahat ng parts, matibay, talagang durable, long-lasting yung ating paggamit sa ating mga scooter na to. Kaya nga, it takes how many years bago natin to pwedeng palitan. Kasi yun po yung kagandahan dito sa ating Honda motorcycle na to. Well mga idols, ito pong ating Honda Click 160. Available yan. At kung gusto nyo bumili dito sa Honda Calasiao, Pangasinan, ay meron din silang old model dyan with model discount din na 3.5. Kung nagustuhan nyo po yung ating video mga idols, again, huwag nyo pong kalimutan i-subscribe ang ating channel at follow me sa ating FB page. Salamat po sa inyong suporta mga idols kasi 100k subscriber na tayo. At shoutout po sa inyong lahat.